Ang learning module na ito na pagbawas sa panganib sa impeksyon, protektahan ay tungkol sa pagprotekta sa sarili mo, ibang tauhan at mga residente mula sa impeksyon. Para protektahan ang sarili at ang iba sa paligid mo, alamin kung kailan gamitin ang Personal Protective Equipment o PPE pag nag-aalaga ng residente na meron o baka merong COVID-19. Kasama sa PPE ang goggles, mga face shield, mask, gown at gloves. Pag ginamit ng tama, mababawasan o mapipigilan ng PPE ang pagkalat ng COVID-19 at iba pang virus, gaya ng mga sanhi ng sipon at trangkaso. Sa mga virus ng respiratoryo gaya ng sanhi ng COVID-19, mahalaga ang mga respirator ng PPE. Dapat meron kang lapat na respirator na tinatakpan ng ilong at bibig mo. Inirerekomenda ang aprobadong NIOSH na N95 respirator kung nag-aalaga ka ng taong meron o baka merong COVID-19. Magpasukat para sa tamang N95 sa pasilidad nyo. Gamitin ang respirator na pinakakasya sa iyo. Tingnan natin kung kailan at paano ilagay at tanggalin ang PPE. Ibig sabihin ng ilagay ay isuot ang PPE. Ibig sabihin ng tanggalin ay hubarin ang PPE. Alamin ang mga hakbang at tamang pagkasunod-sunod ng mga ito bago mag-alaga ng resident na meron o baka merong virus. Una, maghugas ng kamay. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention, pwede ang panlinis na may alcohol imbes na sabon at tubig, maliban kung may dumi ang kamay mo. May alaga kang resident na may impeksyon ng C. difficile o iba pang nakakahawang sakit na sanhi ng pagtatae. Pag malinis na ang mga kamay mo, magsuot ng gown. Sunod, maglagay ng mask. Pagkatapos, maglagay ng goggles o face shield. Panghuli, isuot ang gloves para takpan ang kamay. Kapag suot mo na lahat ng tamang PPE, makakapasok ka na sa silid para alagaan ng resident. Tingnan natin ulit ang mga hakbang sa pagsusuot o pagtatanggal ng PPE. Una, bago umalis sa silid, maingat na tanggalin ang gloves. Kasunod ang gown. Itapon ang gloves at gown sa silid ng resident at umalis sa silid ng resident. Susunod, maghugas ng kamay. Pagkatapos, gamitin ang headband o earpiece para tanggalin ang face shield o goggles. Tanggalin ang respirator mo. Gamitin ang panale o lastiko para tanggalin ito. Huwag hawakan ang harap ng respirator. Ang huling hakbang, maghugas ng kamay. Gumamit agad ng hand sanitizer matapos tanggalin ang PPE at iwasang hawakan ng muka o mata mo bago mag-sanitize ng kamay. Huwag gamitin ang parehong gown o gloves para mag-alaga ng ibang resident. Itapon ang gown at gloves sa nakalaang basurahan kapag tinanggal mo ang mga ito. Gumamit ng bagong gown at gloves sa bawat resident. Kung nag-aalaga ka ng mga resident na may COVID-19, pwedeng gamitin ang parehong respirator at goggles o face shield. Mapipigilan ng pagsusuot ng PPE ang pagkalat ng impeksyon, pero hindi lang ito. Pansinin din ang hinahawakan natin at ang pagdisinfekta ng mga publikong lugar. Mag-ingat sa hinahawakan mo sa silid kahit may suot kang gloves. Ang switch ng ilaw, call buttons, tray ng pagkain, doorknob at cabinet knob ay makontaminado kung hinawakan ng maruming gloves. Iwasang hawakan ng mukha mo kapag nag-aalaga ng resident. Tandaan, karaniwang hinahawakan ng mga tao ang mukha nila ng 23 beses kada oras. Baka hindi mo napapansing ginagawa mo ito. Regular ding linisin ang madalas hinahawakang lugar sa silid ng resident. Gumamit ng rehistradong Environmental Protection Agency pang-disinfekta. Madaling makontaminado ang mga bagay sa paligid ng resident, kasama ang mga telepono, rehas ng kama at mesa. Ang mga silid ng mga resident ay dapat nililinis at tamang nadidisinfekta. Kung may di tamang paglilinis na makakapeligro sa mga resident o katrabaho, sabihin sa supervisor. Lahat ng ito'y paraan para mapigil ang pagkalat ng impeksyon. Makipagtulungan tayong manatiling malusog at maaaring magligtas pa tayo ng resident. Ngayon, iripaso natin ulit ang ilang punto. Isipin ang pinakamabuting sagot sa bawat isa sa mga sumusunod na mga tanong. Ano ang tamang sunod na pagsusuot ng PPE bago lumapit sa resident na meron
o baka merong COVID-19. Dapat munang maghugas ng kamay. Tapos ay suot ang gown. Sunod ang mask. Tapos ang face shield o goggles. Panghuli, dapat isuot ang gloves. Ano ang tamang sunod sa pagtatanggal ng PPE? Bago umalis sa silid ng resident, maingat na tanggalin ang gloves, kasunod ang gown. Sa labas ng silid, maghugas ng kamay. Tanggalin ang face shield o goggles. Sunod ay tanggalin ang respirator. Tandaan, dapat palagi maghugas ng kamay bago isuot ang PPE at matapos tanggalin ito. Sundin ang mga pagpigil sa impeksyon para laging ligtas ang lahat. Ang isusuot na PPE at ang tamang hakbang ng pagsusuot at pagtatanggal ay importante para mapigilan ang pagkalat ng mga virus. Maghugas ng kamay bago isuot ang gloves at kapag tinanggal ang mga ito, ang ginagawa mong pangkaligtasang pag-iingat ay kasing halaga ng isa sa isa't pangangalaga sa mga residente. Nakompleto mo na ang learning module na to, sana'y natutunan mo ang pagliit ng panganib ng impeksyon ay makakaprotekta sa iyo, mga katrabaho at mga residente. Alamin ang higit pa, panoorin ang susunod na video sa seryeng ito at alamin ang mga hakbang na magagawa ng mga pasilidad para maiwasan ang impeksyon. At bisitahin ang Agency for Healthcare Research and Quality website para sa libreng gamit na tutulong sa iyo, tukuyin at gamutin ang COVID-19.